104.7 IFM. Report! Mariing itinanggi ng Department of Education Region 1 ang umano'y bilyong-bilyong pondo na napupunta sa ghost students na kabilang sa voucher program mula sa dalawang pribadong paaralan sa Pangasinan. Sa opisyal na pahayag ni DepEd Region 1 Regional Director Tolentino Aquino, walang katotohanan ang mabigat na paratang na ibinabato sa buong kagawaran na mula pa sa isang kasamahang guro upang sirain ang ilang opisyal at ibaba ang dignidad ng kagawaran. Ayon sa kumakalat na issue, may mga hinihinalang ghost students sa Kingsville Academy Umingan at Kingsville Advanced System Tayug ang nakatatanggap ng tig 17,000 pesos sa ilalim ng voucher program. Dagdag pa sa aligasyon na umabot na sa 170 million pesos ang nawawala dahil sa naturang sistema na nagsimula pa noong 2021 hanggang 2023. Depensa ng opisyal na regular na nagsasagawa ng monitoring at verifikasyon ang kagawaran sa pribadong paaralan na kaisa sa naturang programa katuwang ang Private Education Assistance Committee. Katunayan, sa isinagawang diskusyon ng iba't ibang ahensya ukol sa programa, dalawang paaralan ang nirekomenda upang maalis sa mga paaralan na nagpapatupad ng voucher program. Tinitiyak ng kagawaran na mahusay at tapat ang pagpapatupad ng Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o GASPE sa buong rehiyon. Kasama mo mula dito sa IFM de Gubar. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.